Yo, hello everyone. I'm Lex Rosales. So, people call me Kuya Lex. So, itong bike ko, babike check natin si Mash AC2. So, AC2, ibig sabihin nga pala ng AC is Alicat. Alicat 2. So, size 54 siya na lava orange. Tapos, cockpit natin is Thomson na X2. Ang bars ko is Chinelli Mash na drop bar. Siyempre may Hania hoods from BBC. Ayun. Naka-FSA tayo na ang tawag dyan, spacers. Yan. Mash na headset. Sa cranks is rotor, Aldo, track na chainring din. Ano pa? Sa wheels, meron tayong Amaint T. Magkaiba yan, 60 tsaka 80. Ano pa? Naka Ultra Sport 28C. Balik tayo sa seat post. Naka Elite 1 na carbon seat post. Tapos Mantra Saddle na San Marco. Carbon din. Ano pa? Yun lang. Hubs ko is from Raketa. Ayan siya. 24-24. So, kakaiba yung kanyang holes. 24-24 din yung likod. Karaniwan, di ba, 20-24. So, ayun. Ayun lang siya, simple. Tapos, Shimano na ES600. One-sided lang yung clips ko. Clipless pedals. So, ayun. Shout out sa Brakeless Boys Club. Siyempre, salamat sa mga sumusuporta rin sa amin, sumasama sa rides. So, ayun. See you guys on the road. Bye!